Hi guys! It's Jalen and welcome back to my YouTube channel. So in today's video, gagawa tayo na isang makeup tutorial. Ito na yung ating final look. Yan. So if you want to see how I achieve this very easy na graduation makeup look, then please keep on watching. So ito guys yung aking bare face ngayon and guys tayo dahil lapit na yung graduation, dahil March na, sigurado ako marami sa inyo yung mga graduate na ganyan. So, I'll be doing a graduation makeup look today. First, of course, kailangan natin mag-skincare. Ang gagawin ko ngayon, mag-mist ako using this 3W Clinic na Ultra Energy Mist. So, apply ko lang, or spray ko lang siya on my face. So, apply nyo na yung moisturizer nyo para mag-start na tayo. Lalagyan ko ngayon ng Carmex na hello? Hindi na ako ayan. Itong Carmex na lip balm ko. Kasi, if you guys could see, my lips are super dry. Sobrang dry ng lips ko ngayon. And, wala siyang patawad. Talagang sobrang dry niya ngayon. After ng lip balm, tayo ay maglalagay ng primer. Kasi syempre, diba, usually yung mga graduation, tumatagal yan, mga ilang hours ba? Siguro, mga 4 hours. Pinakamatagal na siguro yung 4. Kasi ako, yung graduation namin, nag-start kami ng 8. 8 yata yung start na, tapos ng 12. So, ayun. Kailangan meron tayong magandang base para magtagal yung ating makeup. So, I'll be using this No Shine Mattifier from Quick FX. So, yan. Ito, very favorite ko tong primer na to. Hindi man siya nakakapag-mattify talaga ng face, pero nakakatulong talaga siya para mapatagal yung makeup. Susuot ko sanang damit yung suot ko ng graduation namin. Kaso kasi, hindi ko makita sa damitan ko. Okay, so next is foundation. So, gamit ako ng foundation. And yung napili kong foundation today is the Matte Plus Poreless na foundation ng Maybelline. So, ayan. Ito kasi, maganda siya kasi wala siyang flashback. And then, maganda to kasi proven and tested ko na to na talagang nagtatagal siya sa face. Gagamit ako ng sponge to apply this. Basain ko lang siya nito. And ito, good for normal to oily skin. Tsaka makikita nyo to sa drugstore, guys. Apply ko lang siya. Yan. Hoping na hindi siya mag-oxidize sa akin. I'm going to blend this using this sponge. So, yung binas ko ito. Parang maputi siya sa camera, pero sa totoong buhay naman, okay naman siya. So, ayan na yung may foundation, and ito yung wala. Blend ko lang muna natin ito. So, for my concealer, gagamitin ko yung, of course, yung partner niya, which is yung Maybelline na Fit Me Concealer. Ito yung isa sa mga paborito ko talagang concealer. This is the Maybelline, ayan, paulit-ulit Maybelline Fit Me Concealer in the shade number 20. So, ayan, lalagay ko lang siya sa may under eyes, tapos sa T-zone, and sa may chin. Sa mga areas kung saan gusto ko mag-highlight din. So, ayan. Tapos, blend lang natin. Lagay ko na din siya sa may part ng eyelids ko para
act siya as my eyeshadow primer kasi mag-eyeshadow tayo later. Set na natin siya with the powder. And yung powder na gagamitin ko is this 3W Clinic na Ultra, 3W Clinic Professional na powder in the shade number 23. So, yan. Magbe-bake tayo ngayon kasi of course, matagal grabe yung powder. Diba, matagal yung graduation. So, gusto natin talagang magtagal yung ating foundation. So, unahin ko munang iset yung under eyes. I mean, i-bake. I-bake tayo eh. Yun muna. Tsaka dito sa area na to. So, yan muna yung lagyan natin. And then, zoom ko kayo. Dahil, proceed na tayo sa eyes. So, ayan guys. Kitang-kita nyo na yung aking mga chismis. So, unahin ko muna yung eyeshadow natin. So, for today's look, ang gagamitin kong eyeshadow is the LA Girl na nude palette or nudes pala. Kuha ako ng shade na to. Itong nasa pangatlo. Yan. Tapos, ilalagay ko lang siya sa buong lips ko. Sobrang simple lang guys nung gagawin nating makeup. Parang fresh-fresh na ulit. I'll be using this shade, yung pang-apat na shade kanina. And gagamitin ko lang yung fingers ko para mas lumabas yung color niya. Diba? Pak. Sa inyo guys, napakadali lang gawin itong makeup na to. Kasi ako, personally, hindi rin ako ma-eyeshadow na tao. So, yan. So, nakikita nyo naman na hindi talaga nakikita yung eyeshadow. So, yun yung nilagay ko kanina. Ngayon, maglagay tayo ng eyeliner. So, ayan na guys, yung pinaka-magandang eyeliner na kaya kong gawin today. Tapos ngayon, maglagay tayo sa ating lower lash line ng eyeshadow pa ulit. So, I'm gonna use the same color na una nating inilagay kanina. Brush off ko lang tong binake natin kanina. Magkilay na tayo. So, I'll be using this colorette na eyebrow or brow professional na pangkilay. Hindi pa ako nakakapag-thread ng kilay kaya ganyan siya kasabog.
sure na ako na nakadikit na talaga siya. So, for my contour and my blush, I'll be using this detail na contour and blush palette. Kilala nyo na itong palette ko na to. Gamit ko na to sa channel ko, kaya yan. Yan, just blend lang natin. So, tapan din natin yung double chin na yan. And now, sa blush naman tayo. And ito yung pinaka-favorite kong shade ng blush on. Tapos dito ko lang siya ilalagay. Tapos, on the other side, sinisip ko na, inuubo pati. Maglagay din tayo sa may ilong para fresh. Then next is my highlight. Yung highlight natin, bago ako mag-highlight talaga, gamit muna tayo yung cream para merong base yung ating highlight. So, I'll be using this V-Face Duo Stick from Maybelline. Tapos, saka ako gagamit ng highlighter. Pwede nyo gamitin yung highlighter sa may contour and blush palette. Pero ako, this is my favorite highlighter. Kilala nyo na to. Yung pure nude na highlighter ko from Essence. Kasi very subtle lang siya. Nakakatawa yung camera ko. Nakikita na niya yung highlight at blush ko. Tapos, ang nose. So, for my lipstick, I'll be using this Fashion 21. Sira na yung pangalan. In the shade All Day Bronze. Kasi, ano lang to. Grabe, kitang-kita yung mga dry patches ng lips ko. So, wait lang guys. I'll be back for my outro. So, ayan guys. Ito na yung ating final look. Sana meron kayong natutunan sa akin today. And ayun guys, so thank you so much guys for watching today's video, and I hope to see you again on our next makeup tutorial. Bye! Mwah!